Okay, we're back sa ating part 2. Tune in lang po. Marami tayong magagandang topics para sa inyo. Arthritis, mga sakit sa katawan, mga healthy foods, tsaka meron ka pa mga ibang tips, Doc Lisa, para sa kababaihan. Uh, -oh. ah, ang okay. topic natin ngayon, para sa kababaihan or about menses. Ah, yes, sige, okay. reverse okay. ko lang. Ha? Yes. Yan, yes. so, si so ang Gina, una muna natin, uh, sources of vitamin C. Alam nyo po, ah, uh, ang mga magandang sources ng vitamin C. Siyempre po, yung mga citrus natin, yung mga lemons, oranges, uh, suha o grapefruit, tapos yung pong apples. Ayan, may, marami rin po itong vitamin C, itong ating apple. Ha? Tapos pineapple, ang mga grapes, yan, marami rin po na vitamin C ang ating grapes. Tapos, lahat po ng mga berries, strawberries, ah, marami po niyan sa bagyo. Tapos, syempre, itong ating guava. Yan, marami sa likod bahay natin ang bayabas. Kainin po natin. Tapos, uh, ah, pagdating naman po don sa mga kulay prutas, kamatis, broccoli, red pep uh, Red and green and yellow bell pepper, marami po yung mga vitamin C. Tapos yung mga cauliflower, pati po radish, o oh, ano nga sa Tagalog ang radish, uh, ginagawa ng labanos, yan, marami po yan na, oo, oh, oh, na vitamin C. So, sana po mas kumain tayo yan, okay? Uh, ang next topic na po natin ay tungkol sa ating menstruation. Yan ang gusto natin, uh, menstruation test. Sige, uh, i-reverse muna natin. Yan, ito yung ating mga pinakita kanina. Okay, reverse. Okay na si Gina? Uh Oo, -oh. okay na si Gina. Gina, dalhin mo naman at may kakain ng almusal. lahat ito. ha? Balikan mo man. lahat. Kapunin Bigay mga... sa kanila, pati ito. Ginawa namin Yan. yung props eh. Uh, ah, okay. Eh, almusal po ito. Pero pwede natainin ngayon yung mga props. Yan. Yes, the please. Waiting sa atin mga kapabay. Okay. Uh, ang unang tip po natin, o oh, ang ating topic, menstruation, na dapat tayo makababaihan, alam natin. At sa ating mga nanay, ituro po natin ito sa ating nagdadalagang mga anak, o oh, mga first time magme-menses. So, tips kapag merong regla. ah um, Mag-ingat po sa impeksyon kapag tayo ay may regla kasi nakabukas po yung cervix. Kapag merong regla at maaring umakyat yung bakterya, ang impeksyon o yung mga sexually transmitted diseases o yung mga tinatawag na STDs. So, um, eto po ang number one advice po natin, ooo okay, ang number one advice, ah uh, hugasan po ang ating puerta. nang madalas kung pwede po every four to six hours kung kayo ay nasa bahay okay. o Lapitay merong pagkakataon yeah, uh -huh. na maghugas. lalo na po bago magpalit ng, uh, ng pasador o ng inyong uh, napkin. Uh, gumamit lang po ng banayad na sabon at mainit-init na tubig. Uh, hugasan lang po, tuyuin ang tissue, tapos saka magpalit ng pasador. At pagkatapos po nito, kailan maghuhugas tayo ng kamay kasi syempre ang hinawakan natin ay uh, dugo or blood para iwas sa infeksyon. Number two pong tip natin, uh, banayad lang pong sabon at tubig ang gagamitin. Pwede rin po naman yung ano, Uh, yung mga feminine wash. Okay din po yun. Pero hindi kailangan hanggang kaloob-looban. Sa labas <coughs> lang po kasi ang katawan natin sadyang uh, maglilinis ng kanyang uh, loob. So hanggang labas lang po. Tapos tutuyuin ang paglinis. Nga po, kailangan mula sa harap, papunta sa likod, wag pong palikod, papunta sa harap. Uh, mas maganda po sana makapag-shower tayo Unang-una po, mas malinis sa pakiramdam, tanggal ang amoy. Tapos kung meron pong masakit sa puson, yung warm shower, uh, nakakabawas po ng sakit doon sa ating puson. Kaya nakakatulong yung warm shower. Tapos sa pagpili naman po ng pasador o ng ating um, pads, uh, kung pwede yung cotton, yung may nakalagay na cotton. Kasi mas mahangin po yun, mas malambot, mas gentler doon sa ating balat. Kasi nga po, matagal nakababa doon sa napkin at saka sa basa yung ating balate eh. So, ang mangyayari, pag hindi natutuyo, eh basang-basa po yun. So, pwedeng mag-cause ng skin irritation. So, mag magpalit po tayo ng sanitary napkins. Ang number 6 tip natin, kada. 4 o 6 na oras para hindi magmultiply yung bakterya. Kasi pag nagtagal po, eh multiply yung bakterya doon. So, maaring umakyat sa loob ng ating katawan. Tapos, number 7, sa ating mga kabataan, alam ko po, uso yung tampons. Pero, iwasan natin yan kasi hindi po nakakalabas mabuti yung dugo. Nandun lang sa loob, baka po mag yung bakterya doon sa loob ng katawan. Eh, magkaroon pa po tayo ng toxic shock syndrome o yung pagkakaroon ng infection sa dugo. Iwasan na po yan. Tapos po, uh, kung itatapon natin yung ating sanitary pads, napkin or tampons, ibalot po maigi bago itapon doon sa basura at pagkatapon, kailangan po maghugas din tayo ng ating kamay. Uh, tapos, Uh, ang number 9 tip natin, napansin nyo po pag matagal kayong hindi nagpalit ng napkin, nagkakaroon ng rashes, yung mga pantal-pantal na pangangati. Kasi yun po, matagal nababad sa basa. Kaya nga po sinasabi ko, magpalit tayo ng napkin ng madalas para laging dry. Kasi pag kumiskis ng kumiskis yung ating balat dun sa napkin, yun po ang pinagsisimulan ng skin rashes. So, pwede pong magpahid. Meron po sa mga drugstore yung tinatag na zinc oxide. Yung, yun din po yung ginagamit sa mga lampin ng bata. Pwede po tayo maglagay dun sa bandang singit o dun sa na-irritate na parte ng puerta at saka ng singit. Kung talaga nagkaroon po ng rashes at number 10 po, uh, mas maluwag na pantalon ang isuot natin sa ganitong pagkakataon para mas komportable din at mas mahangin. Uh, yun lang po. Uh, sana po kapag nagbiyahe, magbaon tayo ng extra napkin, pasador, uh, hand wash, o kaya naman po eh, alcohol or hand sanitizer kung walang makitang tubig at sabon. Maraming salamat po. Okay. Ganda mga tips mo, Dok Lisa. Ako, very compact itong mga tips natin. Itong next part natin, I'm sure magugustuhan nyo. So salamat po sa lahat na nag-share ng ating video. Yun lang naman request natin. Pag share nyo to, marami matututo about healthy foods, benses at lahat ng sakit sa katawan, ituturo natin ngayon. Medyo kakaiba tong mga tips about mga pain sa katawan at ba tayo tumutunog-tunog yung leeg at malalaman. Doc Lisa, pwede mo ba i-focus? Tulungan mo ako. Yes. Reverse ko lang ha. Yan, para makita nyo yung picture natin. Yan. Yan. Ito ang pinakamagandang picture. Ito po ang ating cartilage, ha. Ang cartilage, 'yan butong yung mura. butong mura ba tawag. Katulad dito sa gitna ng kamay natin, may mga cartilage yan ito. Ito sa gitna. no, okay, sa gitna ng pagitan dito. ng buto. Oo, ay sa pagitan. Mura. Oo, may cartilage para siyang goma eh. Para siyang rubber. Para siyang rubber. Para sa tuhod mayroon din tayong cartilage, di ba? So ito po ang pinapakita ko sa inyo. And this is very important. Ito ang normal cartilage. Kaya pag sa tuhod natin, 'di ba? Meron tayong normal cartilage 'yan. Papakita ko muna. Ito ay normal, ang ganda oh. Parang goma, spring, 'di ba? Ito na sa baba yung buto, normal 'yan. Pero may stages of arthritis. Ito stage 1. Sa stage 1, ang nangyayari, itong mga collagenous fibers, lumalabas na, medyo may may linya-linya na, uh, siguro lagi kang napipilay, laging ang bigat-bigat, overweight eh no? medyo nagkakalinya-linya na siya. So may konting damage na 'yung cartilage or nagkakaedad na nasisira na konti. Pwede pa 'to. Okay pa 'tong stage 1. Ito po stage 2. Pag stage 2, hindi na hindi na maganda. Nabebreak, nababali na ang mga collagenous fibers sa katawan. At dahil dito, uh, nagdi-disintegrate na 'yung mga cartilage present. and mo na na show at natitira niya at tumitigas na siya, nagkakabuto-buto na dito. Ito po, sasakit na ang tuhod ninyo, sasakit na kamay ninyo, sasakit na ang paa ninyo. I Sabihin, wala nang spring. tiba Kung baga sa pintuan, ang ganda ng bukas at sara ng pintuan. Itong pintuan, pag binuksan mo, maingay na, nag crack, -crack na yan eh. Okay? Stage 2. Stage 3, at ah, talagang ang konti na lang ng cartilage, Dr. Lisa. Na cartilage is greatly destroyed. Napapalitan na ng bone plate. Nako, buto na. So mangyari, buto na sa buto. Ang sakit niyan, mapapaiyak tayo niyan. So nagkakaroon pa ng mga bone cavities, nagkakabutas-butas pa at humihina. Ito po, basta itong stage na to, malala na to, malala na. Itong pinakamalala, stage 4, naging buto na. Naging bone na. So that's very dangerous, ha? Huh? So, papakita natin. Yan yung mga arthritis, di ba? Yan. Pakita natin sa kamay. Tingnan natin kung ano nangyari. Pag arthritis ng finger joints, nakita nyo, ha? Yung mga kamay ninyo, nagkakabukol-bukol na. Yan na, bukol. Tapos, lumalagotok. Tingnan nyo yung kamay ninyo. Ito, kamay, oh. Pwede kamay ko. Medyo lumalaki na nga yung kamay ko dito. Yan, no, oh. Medyo lumalaki na to, eh. Ito, di ba sa may edad? Sabihin, nagkakabuto-buto na nagkaka-arthritis na eh, no? Kita arthritis. So, oh. dikit na siya, eh. Kaya lumalagutok na yung kamay. Lumalagutok na. So, hindi na maganda. Mamya, tuturuan ko kayo how to prevent arthritis. Ito po ang napakagandang picture na papakita ko. Arthritis of the knees. Nako, sa tuhod natin. Lahat tayo may problema sa tuhod. Above 30 years old, 40 years old. Walang sisihan, ha? Ito so, yung tuhod natin. <clears throat> ito yung patela. Patela yung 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 buto na gumagalaw. Tinabilang ka, Sinay view lang para lang makita niyo. So tinabilang yung patela para makita nyo. Ito yung buto natin sa ibabaw, femur. Ito yung buto sa baba, tibia fibula. Makita niyo may goma. Ang ganda ng goma, o rubbery, oh. rubbery. So pwede kang maglakad, pwede kang magjogging. Okay to. This is a healthy knee. Ang ganda ng healthy knee, ha? Yung joint cavity, ang ganda. Yung meniscus, maganda. Yung joint capsule, ang blue, healthy yan. Pwede ka mag-jogging, healthy. Pero, pero, eto na tayo. Tayong mga magka-classmate na masakit ang tuhod. Hmm, tignan niya mangyayari. Ito, arthritis na to. Nag-uumpisa na yung arthritis. Pakita natin, Doc no, Lisa. So ito, nakita nyo, nagkakaroon na ng sira ito sa tabi. Nasisira na, namamaga na of the synovial membranes. Tumakapal na ang joint capsule natin. Kita mo tong patela, oh. hindi na makinis, oh. rough na siya. Oh. Ito, gumagasgas na dito. Gumagasgas na. Gumagasgas na yan. Okay? So ito, may damage na. Bakit nasisira yung tuhod? Unang-una, sobra kayo <laughs> sobra bigat. Pag sobra taba, ang bigat-bigat ng katawan, ang bigat-bigat ng tiyan, napipisa ito. Nako, nahirapan ha? Ayaw mag-rubber shoes. Gusto nakapaa, gusto nakachinelas. Sige, tsinelas. Lakad ng lakad sa simento, nakachinelas. Tagtag ng tagtag, -tag, nasisira. Papakita ko ang last stage na sobrang sakit. Ito, Lisa, nakakatakot to. talaga ng tuhod, kababayan. Kita nyo to, na na ng goma. Yung pinakita kong figure, wala na siya. Oh. Wala ng rubber sa gitna. Oh. Buto at buto, dikit na. Nagdikita na yung buto. Lisa, oh. pakita mo yung kamay ko. Bone to bone na siya. Eh. Nag bone to bone na siya. Nag to bone na siya. Oh. Dikit na yung buto sa buto. Ang sakit niyan. Ang sakit niyan. Wala ng goma. Napisa na siya. Oh advanced arthritis, fully destroyed na yung mga cartilage. Bone plate, nagkabilog-bilog pa. Namumula pa, oh. magang-maga na. Patela, sira na rin. Oh. So, pag ganito ang tuhod nyo, talagang wag na natin papaabutin dito. Please. Ha? Pag pinaabot nyo dito, alam mo ano na gagawin dito, Doc Lisa? Joint replacement na. O operahan na to, papalitan na to ng bakal, ay eh, gagastos tayo ng mamahalin, daang libo, yung iba, milyon pa, eh, sira pa rin kahit palitan mo. So, papakita ko, ha? Ah. Ito yung robbery na maganda sa gitna. Ito, nasira na lahat yung tuhod. Kawawa naman. ba diba? At pag umabot tayo dito, ay eh, medyo joint replacement. Pakita ko sa joint replacement. Yan, ang ganda, oh. Ito. Mahal po yan. Mahal yan. Hindi lang mahal yan. Bakal yan. Hindi yan gawa ng Diyos at pag hindi ginawa ng Diyos, mabilis din masira to pero minsan wala kang choice eh you no know? pag talagang na joint replacement ka uh, mawawala 'yung sakit makakalakad ka konti pero after a few years masisira ulit mas okay pa 'yung hip replacement ito pakita ko 'yung hip replacement ito hip so oh. nagbigay ako ng tips dati 'di ba ang ganda para kang bionic man doc <laughs> Ionic man, yan, nagkaroon na, nilagay ng bakal. Dahil nabali ito, dahulog, nabali yung hips, at dahil yan. Okay, papakita ko yung arthritis at mga tips para hindi tayo magka-arthritis. Ito naman, arthritis ng balakang, hips. Hip arthritis, ng dikit din, oh. no? dikit siya, oh. Sakit niyan sa hips natin, no? Oh. Namumula siya, oh. At meron ding arthritis ng Uh, likod. Yan, likod. Kailangan maganda rin yung goma, pag likod makukuba yung pasyente. So, Hip and knee replacement, nakakatulong. So pag napalitan po yun, mawawala na yung inyong kirot. So pwede pong yun, may kamahalan lang po. Tsaka knee hindi, or knee replacement. Pero hindi na siya pwedeng pang matagalan. Kaya magbibigay ako ng konting tips para dito sa arthritis natin na binabantayan. Okay. Doc Lisa, ako naman. Pakita mo sa akin. Uh, pwede mo i-reverse siguro. Reverse na lang natin. Okay. Sorry. Reverse. Okay, Tayo mo muna dyan. Yan. Yeah, tayo mo natin. Yan. Yeah, Yan. Tayo natin. Sa ating stand. Tips for arthritis. Ha? Nakita niya na. So, ang tip natin ay bawas ng timbang. Yan ang first part. Siyempre, di ba, Doc Lisa? Ano nga sabi nung gas natin na napakagaling na rheumatologist? Uh, mainly talaga yung timbang ang pinaka-problem. Second, maganda yung rubber shoes talaga. Pag naka-rubber shoes po kayo, mag-invest na lang kayo, ha? Makaganda talaga ng rubber shoes. Kasi pag rubber shoes, yung pinakita kong cartilage, hindi siya masisira eh. Ang masisira yung rubber shoes ninyo. Di ba? <laughs> Hayaan mo na yung rubber shoes ang masira. Kasi pag yung cartilage yung nasira, walang gawaan. Mas gusto mo yung goma maputput Kasi pag hindi ka magra-rubber shoes, magchichinelas, ang mga Pilipino mahilig magchinelas, magpaa, magtatagtag ang nimo Ganon din po sa ilalim ng talampakan. Ganon din. Apo, uh, plantar fasciitis po. So, kailangan nyo rin po kasi may nagtanong ngayon, paano daw kung yung talampakan, kailangan nyo rin po ng rubber shoes. wag nang gaano magchinelas, lalo na sa mahabang lakad. May mura namang rubber shoes eh. Opo, yung mga napaglumaan ng model, pwede po yun kasi maganda pa rin Oo, naman siya. yung mga outlet store, diba? ba? Oo, outlet store, pwede rin. Ang cause ng arthritis, nagkakaedad, number one. ah uh, laging mo ginagamit. Siguro exercise ka ng exercise. Eh. O, hindi mga exercise, parang Lalo na yung mga high-impact exercise, yung mali yung talon. Papakita ko yung mga sports injuries mamaya, ha? At uh, meron tayong mga treatment para sa arthritis, Dok lisa Ang treatment natin, lalagyan ng mga may init. Oh, hot water bath? Pwede yun. Pwede yun. Maglalagay ng mga cream, mga gel, pwede rin makatulong. Ah, meron pong pain reliever, mga gels. Okay. Uh, nabibili po yon sa mga botika, itanong e, lang po sa inyong pharmacist tapos sinabi natin yung mga high calcium foods, kailangan para tumigas ang buto tapos yung mga pagkain may vitamin C actually may tulong din vitamin C sa arthritis healing, eh. uh -oh. hindi pa 100% sure pero mukhang may tulong pagkain din ng isda, omega 3 fatty acids parang may tulong din tapos exercise, maganda exercise. Tuloy-tuloy lang yung exercise. Ngayon, yung pinakita ko sa knee, di ba? Nakakatakot. Meron meron akong papagawa sa inyo, ha? Meron akong papagawa sa ating mga nanonood. Uh, ako na lang unan mo, Dok Lisa. Sige. Ito, de-demo ko lang na mabilis. Reverse, reverse mo. Yes, ako na lang. Dito sa aking tuhod. Ito ka, atras, tuhod. Lahat po kayo, Ganda na rubber shoes ko. <laughs> so, sample lang? Lisa, lapit ka. Lahat kayo po, hawak kayo sa tuhod nyo. Ha? Hawak sa tuhod. Gawin yung ginagawa ko. Ha? Para malaman ko may arthritis. Hawak sa tuhod at i-bend. Medyo layo mo, Dok, Lisa. I-bend. Yan. Bend. Ang tanong, may nakakapa ba kayong tumutunog? Meron bang krok, sigi krok, krok? Sige nga. Hawakan ng patela. Ito ang patela. No, patela. Patela. Ito yung patela, ha? Yan, na gumagalaw yung patela. Tumutunog ba? May tumutunog ba? Hawakan to. May nagtutunog ba? Yan. Pag may tumutunog, may arthritis na kayo. Ha? May tumutunog ba? Yan, no? Kailangan malambot siya. So, pag, pag tumutunog na, ibig sabihin, nag-uumpisa na, na yung arthritis, yung pinakita ko mga picture. So, mag-comment kayo dyan. Salamat sa pagshare share at i-comment nyo pag uh, tumutunog ito itong kaliwa ako, Dok lisa tumutunog ito may tunog ako dito ako ko maririnig natin dito ano may konti yan may tunog sa akin may tumutunog sa akin dito konti yan no? so iniingatan ko tong kaliwang pa ako yan may tumutunog na eh yung sabi naglalagutok na naglalagutok that means may arthritis papapayat na po tayo yes next topic yan na, pakita natin. Kanting-kanting na lang. I will save the best for last. Lisa, ako muna pakita ko. Yan. Ang next is sports injuries. Ito na siguro yung last natin. Yan. Sports injuries. Ang ganda nitong sports injuries. Ang tip ko sa mga kababayan natin, kung kayo ay uh, above 40 years old, let's say 40 years old lampas na, o 50 years old sa akin, medyo bawas, medyo iwas sa mga high impact exercise. Ano yung high impact? Basketball, badminton, or boxing, weightlifting. Pwede naman. Hindi ko naman sinasabi, huwag kayo mag-basketball. Pwede kayo mag-basketball kung gusto nyo. Kaya lang, pag 50 years old na, 60 years old na, may arthritis na eh. ba? Diba? Hirap na yung tuhod eh. Plus, ano ba condition ng puso nyo? Kayong mga nag-exercise. Sure ba kayo yung puso mo walang bara? Nagpa-treadmill exam ka na ba? Nagpa-nuclear test ka na ba? Kung sure ka na yung puso mo walang barado, sige, exercise. Sige, takbo. mag running. Okay lang. Ano nga tawag to? Yung 3K, 3 kilometer. Okay lang yun. Pag sure tayo na normal treadmill, walang barado sa heart. Pero kung hindi kayo sure, mga kababayan natin, hindi sure ni na yung nagpapatest. 50 years old, 6 years old, jogging ng malayo. At uh, pwede bang jogging pero huwag yung sobra layo. Tapos magbabasketball. Baka ma-injure kayo. Ha? Katulad marami akong kakilala, yung may edad na, biglang nagtakbo-takbo, doon na mamatay. Di ba? Uh, like si Samboy Lim, di ba? Healthy. Kaya nga yung mga basketball player, pagdating ng 40, retire na sila. Boxer, 40, retire na sila. Eh, bakit? Hindi na kaya ng katawan eh. Now we wear and tear eh. Ha? Hindi sa ayaw ko kayo, pwede kayo mag-exercise, ballroom dancing, walking, jogging, light lang. Light lang kasi nagkakaedad tayo. Para sa inyong kalusugan. Pero kung gusto nyo, complete exam, check natin muna yung puso nyo kung kakayanin. Luckily, sa sports injuries tayo. Ganda nitong mga sports injuries. Yan, sa kaliwa. Unahin natin ang sports injuries sa shoulder. Yan. Sa shoulder injuries, yan, ng mga possible shoulder injuries. Pakita natin yung mga sports na nakakakos ng shoulder injuries. Yan. Katulad ng mga... Ito, nag, nagbabato kasi siya. Eh. Yan eh, babato eh. Okay, mga hockey, boxer, karate, yan. Common yan. Ilang ingatan nyo yung inyong balikat, ha? Ang balikat, ang common dyan, yung, ano, Doc Lisa, yung uh, frozen shoulder. Diba? Ang dami kaka frozen shoulder. O, oh, pakita natin sandali, ha? Dandahan lang. Ito. Taas ang kamay. Kaya, marami sa inyo, hindi mataas. Hanggang dito lang, kulang, ha? Papatherapy tayo. Kailangan todo. Pag hindi nyo na yan, may diferensya dito. Pag hindi niya habang buhay na lang ganyan yan, Tigas na. Kailangan itataas. Ha? Pag, hindi maitaas, may diprensya. Next, Dok Lisa, pakita natin ang hip injury. ya yeah, Ingat tayo sa hip and groin. Hips, tsaka singit. Ako, ano Singit, tsaka hips. Injury. Minsan, mga dancer, pwede rin cycling, but ingat din tayo sa mga injury, ha? Next, knee injury, tuhod. Pinakita ko yung tuhod, ha? Ito yung ACL na sisira, Ito yung mga sports na pwede kayo dami kong kakilala na sisira ang tuhod. Yung iba, basketball, tinuhod, trampoline ha. Delikado ang trampoline. Sino may trampoline? Jumping, skiing. Ngayon, ha? ingat sa tuhod. Pag nasira ang tuhod, mahirap na maayos. To. Ang complex kasi ng tuhod natin eh. Huwag niyo sisirain. Next, papakita ko yung mga joints naman sa kamay. To exercise. To sa kamay, marami ding injury pwede sa kamay, ha? Nadapa. Nadapa. Ayan, napilay. Mamaya, tuturo ko anong gagawin. Ayan, oh, no? nabali. Napilay, ha? Natulak. Napunit. Yung sa kamay. Ingatan din natin. Okay. Tampo na Boxers. Ayan, no? Pwede ma-injury. Basketball. Yan ang mga binabantayan natin, ha? So, yung kamay nyo, iingatan natin. Dapat ah, papalakasin lagi yung kamay. Pwede gumamit ng tennis ball. Next na lang, second to the last is humerus, elbow. Ang elbow natin, iingatan din. May tennis elbow eh. Binabantayan. At ang pinaka-injury sa kanila, sa paa. Nako, Doc Lisa. Diba? Ang dami may injury sa paa. Katulad na sinabi ko, lakad ng lakad, lagi nakatsinelas, masira yan. Magkaka-plantar fasciitis, talon ng talon, baka mapunit yung Achilles tendon. Very important, iingatan natin. Okay? Yes, Dr. Lisa. A, a, few, a few tips sa uh, ano? sports. Siyempre, yung mga running. Tsaka lakad lang ng lakad. Siyempre, mahirap eh. Uh, kailangan natin maglakad. Kaya magra-rubber shoes tayo. Yun ang mga tips natin. So, magbibigay na lang ako ng final tips paano gagamutin itong mga sakit sa katawan sa acute injury. Ito yung gamutan natin sa acute injury, ha? Rice. natin. Rice natin. Rest, ice, compression, tsaka elevation. Ituturo natin paano ginagawa ang rice sa kanila para sa mga acute injuries. Reverse ka na, Sige. So, ganito ang rise, ha? Dok, Lisa. Tulungan mo, R is rest. rest. So, Ipahinga. So, kahit anong pilay, kailangan po wag igagalaw. Ito na yung mga tips natin, ha? Yun ang number one. Huwag pong galawin. Huwag pong hilot hilutin Oo nga. I-rest lang po. wag wag kung ano-anong galaw. Rice. Opo. Rest talaga. Rest talaga. Kasi may punit na siya na eh. Napilay ka, may punit. Rest mo. One day, two days. Walang, walang, walang bigat, walang ano, rest. Pahinga. Kung di, lalala yung sakit. Ha? Rest. Number two, ice. Within 24 hours, kuha na yellow. hours po. Ayelo ah, yellow po munang ilalagay sa unang 24 oras. Huwag po munang mainit kasi baka magdugo pa yan, lalong mamaga. Eh. Mapapansin nyo, ito yung panahon na mamamaga siya. Kaya gusto natin 'wag mamaga sa pamamagitan ng malamig. Yes, tapos yung ice dapat may tuwalya ka. Oo, uh, na. 'Wag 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 yellow wag yelo derecho sa balat. Baka masunog sa lamig ha. Nakakasunog sa lamig. Yung ice lagyan mo na konting ano, balot sa tuwalya, Compression nakadiin. So pwedeng talian nakadiin yung ice sa balat, may compression. Gaano katagal yung ice? 10 to 15 minutes hinto yung pag, pagdurugo o sugat kunyari sa kamay o sa baa. Number 4, elevation, rest eyes compress. Itaas, ipataas ita sa mataas. Pag nakahiga ka, yung paa mo may pilay dapat nakataas yung paa ko. Sa unan. Mga isa dalawang unan para yung dugo, para yung mga dugo, yung violet, nakuha ano, anong mga sugat bababa. Para hindi mamaga yung paa. Rice ang gagawin Mas natin. Mas hindi po dudugo kasi nakataas na eh. Okay. So, yan yung tips natin sa acute injury. Tapos, syempre, papakita sa doktor. Baka talagang may pilay o may bali. Apo. Usually po, orthopedic surgeon ang pinupuntahang doktor. So, ang mga summary tips natin para sa katawan natin, siyempre magpapayat. That's number one. Talagang magpapapayat tayo. Kasi yan talaga para hindi masira yung tuhod natin, yung paa natin. Number two, tamang upo. Dok Lisa, diretso upo. Diretso upo. Kasi pag tumabingi, bad for the spine. Ha? Kaya po, pag diretso upo, yung muscle mo titigas. Okay lang. Pero ang spine mo diretso. Bawal magbuhat ng ano, naka-bend. Naka, naka bend. Yung po, Opo, gamitin naka, po. po. ang paa sa pagbend. Oo. So, yun ang papakita natin. Ah, yung tapos yung mga healthy foods. Tapos po kung mag-exercise uh, kayo, huwag pong kalilimutan ng stretching. Correct. Marami pong na injure dahil sa hindi pag-i-stretch. So, napaka-importante ang pag-i-stretch. Oh, huwag muna mag-pagbagong uh, gising, huwag muna mag-jogging o magano? ano Stretching nah. po muna at warm up. Okay, ito yung pinakamagandang tips natin sa pagbubuhat. Dok Lisa, yes? Yes, ito. Pag nakatayo, dapat diretso lang. Yes, the no, Lisa. Pag nakatayo, diretso lang siya. Yan ha, para hindi sumakit ang likod. Ang ganda. Pag nakaupo sa computer, yan ha? Kayo, naka-cellphone, mga nanonood ngayon. Nakahiga ba kayo? Bawal. Nakayuko ba? Sasakit ang leeg nyo, ha? Diretso, pati ang likod at paa, ha? Diretso. Pag magbubuhat, Luckily, ganito ka ba magbuhat? Ah, uh, luluhod po muna kayo. Parang medyo nakatalungko. ko. Yan. Huwag pong likod ang gagamitin dahil lalagutok po yan. Huwag ang likod gagamitin yung magbe-bend kayo tapos gagamitin nyo. Itong likod mo, hindi yan pang eh. Ang pang buhat yun. Paa. Tuhod. Tuhod, ha? legs, yan. and yan. lower legs. Yan siya magbuhat to. Yan ang correct way. Magbubuhat. Yeah, so, ingat tayo sa arthritis. Tapos, ang pinakamahalagang tip pa ay mag- Exercise. Para kondisyon ang katawan. Oo. Malakas. Kailangan kasi firm din. Pinakita ko kanina, di ba? Mga injuries with exercise, di ba? Pag sobrang exercise, hindi maganda na sobra, di ba? Na, na balian, na pilay. Pero yung konting exercise, maganda yan. Yung konting weights, konting bigat. Kasi pag ginagalaw mo yung joints, gumaganda yung blood flow. Mas gumaganda yung butos. Yes? ano uh, sound daw. Dalawa yung nagsabi. No sound ngayon? Hindi, may sound tayo ngayon. Uh, meron po kami sound. Lumayo lang konti kami sa mic eh. Lumayo lang konti sa mic. So, yun ang ating mga tips para sa inyo ngayon sa mga arthritis. Salamat kay Annalyn, Christina Pablo Magalianes. Meron pa kayong final questions para Diane, sa amin. Adele, Rodel Valenzuela. Dorothy, Dorothy. So maraming salamat po sa lahat ang nag-share. Nag yes, Rojas, share, share lang. Lana Sabal. Marita Sanz from Japan. Merong sound. Lakas na sound Ami ko Gisman, eh. Amie uh de Guzman. -huh. Jessie Bartolome. So, maraming salamat po. At uh, ang final tip, syempre, kakain ng saging pamparelax. Diba? Yes, lalo pag na pag gutom na kayo. Pag matagal ng FB lives, masakit ng tiyan, kakagat ng saging pamparelax at pampasaya. So, Dok Lisa, thank you very much. Mahirap daw magbabayad. Thank you very much. Busog ba ako. Kita-kita tayo ulit. Salamat sa pag-share. At, ah, uh, until next week goodbye po bye bye po